Katuwang ang Action Radio at ang iba't ibang digital platforms. Magsama-sama tayo, pangkaagapay, sa pagbuo ng mas magandang kinabukasan para sa lahat. Sama-sama tayo, Pilipino! Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Mahalaga sa buhay ng bawat tao ang nalalaman natin ang salita ng Diyos. Kaya inaanyayahan namin kayo na makinig at manood sa programang Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Makakasama natin si Reverend Michael Dunin at Brother Ryan Ravanso. Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos, tuwing Sabado alas 4 ng hapon at Linggo alas 5 ng hapon. Dito lamang sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band at live via Facebook. Hatid sa inyo ng International Cooperating Ministries in partnership with Good Shepherds Welfare Association of the Philippines, Mini Bible College, ang pag-aaral sa salita ng Diyos. Ay tanggapin ang tanging alay ko nawa ay We offer quality education certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Aksyon Radyo Hataw! Humahataw ng mga issue at expose, lahat na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng ating mga maongmayan. Tinatalakay sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo Hataw! Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong program host, Umaga, Pilipinas! Maaksyong umaga mga ka-aksyon. Naimbag gabigat kada kayo kami masantos. Mga bitawang pundi kasi kabasahan. At si kayo namin. Good morning, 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 good morning po sa inyong lahat mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Welcome na naman po muli sa Action Radio Hataw. Kasama na naman po ninyo mga kaibigan. Action Dicam sa Repasyon at sa ating Master Control. Nariyan ho mga kaibigan po natin. At Action Coronel Alvarez pa rin po ang ating kasama ho riyan mga kaibigan po natin. Tayo po ituloy-tuloy po sa limang talakayan. Balitaan po natin ngayong araw po ng Huwebes, Agosto 20, 2026. Welcome po mga ka-action na sa ating himpilan, sa ating programa po mga kaibigan po natin. At syempre ang ating mga kaibigan, mag-ka-action po natin. Good morning po mga kaibigan, mga ka-action po natin. Good morning po sa imong tanan, mga tagapakinig ho natin dyan. Abay, kamusta ho kayo riyan, mga boss, chief, manager, amo, ngayong araw po ng tagbahan na ito, ha? Kanina, Action Conrad, sumilip na si Haring Araw. Ay, panalo, sir. Pero ngayon, dumidilim na naman. Wow! I feel good! Iyaran to, alam mo to. Hanggang panon to, kapamagakay daw kawas ko, ito kuman, ha? Hanggang panon to, agagita na tatang mira. Kaya yung mga kaibigan natin dyan, ako, mag-ready na ho kayo mga sir, mga boss, chief, manager, amo, dahil tuloy-tuloy ho tayo mga ka-aksyon sa ating programang Aksyon Radyo Hataw. Pansamantala ho mga kaibigan, narito po tayo sa ating Facebook live streaming at sa ating YouTube streaming din po mga kaibigan, mga ka-aksyon. Active na active po tayo riyan, buhay na buhay po tayo riyan. Ang dami nga nating views mga kaibigan pag nandyan po tayo sa may YouTube ngayon. Kaya kung kayo po wala hong Facebook o bawal po ang Facebook sa lugar po ninyo mga ka-aksyon, ayan po, YouTube is the way to go mga kaibigan ho natin. Alright, dumako naman tayo ngayon sa ating mga balita ho natin ngayong araw. Talagang binabalita natin kanina pa rin, dulap pa rin, baha pa rin. Pero syempre, alam mo naman na Action Conrad, sasawaki dalap, puro dulap, puro danom, puro dalap, puro uran, puro anto kabanditan, dumako naman tayo sa ating iba pa mga balita ho mga kaibigan, mga ka-action po natin, no?
Para pala sa inyong mga opinion, kulukuro reaksyon at public service announcement, gitext lang, gitawag sa ating SUN number 0922-852-1161. I repeat, 0922-852-1161. Yan po yung ating SUN number ho, mga kaibigan, mga ka-aksyon. Para sa mga nais pong magbigay ng kanilang opinion, kulukuro reaksyon at mga public service announcements, ayan po tayo mga ka-aksyon. Pil-pil lang ho, ibato nyo lang ho yan mga sir, mga ma'am. Sa bayan po ng San Carlos. Diyan po sa may area ho mga kaibigan ng mga magtaking area. Yan. Kuya Sam, magandang umaga po sa iyo. Ay, mga tropa ho natin dyan, sabi na rito, good day, Action Acam, nagluluto na kami ng pananghalian, sabi, aba, ano kayang ulam ninyo? I-reveal nyo naman yung ulam po ninyo, ha? Sana po okay sa alright yan, okay? Ang DepEd daw magsasagawa ho ng nationwide school safety drill sa August 25. Paano nyo papagawa yan? Wala kang pasok, ha? I feel good. Walang pasok mga sir, paano po ninyo i-kakuan po yan mga kaibigan, mga ka-action po natin, ha? Anyway, sabi ho rito, magsasagawa raw ho ang DepEd ng nationwide school safety drill sa August 25 bilang bahagi ng pinaigting na paghahanda at seguridad sa mga paaralan kasunod ng mga insidente ng pamamaril sa Tacloban at Zamboanga City. Ito'y kinumpirma ho ng Palasyo ng Malacanang sa isang press briefing. Sinabi ho ni Palace Press Officer Atty. Claire Castro na patuloy daw ni-review ng pamahalaan ng security situation at umiiral po ng mga hakbang sa mga paaralan kasunod ho ng panibagong insidente sa Ateneo de Zamboanga University. Nauna nang inanunsyo ng DepEd ang paglulunsad ng active shooter drill sa mga pampublikong paaralan sa buong bansa bilang bahagi ng mga hakbang upang ihanda ang mga mag-aaral, guro at school personnel sa mga insidenteng may armadong salarin. Tiniyak din ang Palasyo ng Malacanang na may mapagkukunan ng pondo ang mga pampublikong paaralan para sa pagpapatupad ng mas maigpit na seguridad. Ang tanong ko lang sa DepEd, pare ko, bakit ganito lang? Ano? Kung kailan may nangyari na action course, saka lang sasagawa ng ganyan drill, di ba? Sana yung mga active shooter drills po na yan mga kaibigan, matagal na ho yan nangyayari diba? Sa US mga kaibigan, may mga bali-balita na ho tayong ganyan, diba? Sana po mga kaibigan, kasama ko yung mga drill na yan doon sa mga drill po na ini-incorporate po natin lagi habang wala pa yung threat, diba? Halimbawa, eto ho, yung tinatawag natin na earthquake drill, diba? Every quarter may ganyan po tayo mga kaibigan, mga ka-action po natin diba? Bakit quarterly? Syempre kasi hindi natin alam kailan darating yung lindol. Ganyan din ngayon mga kaibigan sa school shooting, mas naging prevalent na ho ngayon mga kaibigan. Ito na, pangalawang beses na ho sa Pilipinas po mga kaibigan na nangyari po insidente ho na yan. But it's hindi po yung unang beses na nagkaroon po ng school-related violence po mga kaibigan, mga ka-action po natin, di ba? Anong aabangan ho natin dyan? Aantayin nyo pang may mangyari ulit po mga kaibigan, mga ka-action po natin, di ba? Kaya alam po ninyo mga kaibigan, mga ka-action, yung mga tagapakinig po natin dyan. Naku, ingat po kayo mga kaibigan, mga ka-action po riyan. Alam po ninyo, very dangerous po yung mga ganyang bagay. At sana po mga kaibigan, yung ganyang uri ho ng preparation ay maging ready na ho agad. Hindi yung sakalan tayo magre-react, magkakaroon ng panibagong drill kasi may dalawang insidente na hong nangyari, di ba? Alam mo, nakakalungkot, June yung una di ba? Tapos ilan mo, 2 buwan po ang inantay ho natin mga kaibigan bago makapag-develop ang DepEd ng ganyang uri ho ng mga drills po mga ka-action, di ba? Meron naman ng mga safety drills po na sinasagawa po sa ibang mga bansa, di lang i-adapt po yun agad. Di ba? Tinan mo, dahil sobrang tagal ho mga kaibigan ng pag-implementa, pag-roll out ho mga ka-action yung mga drills po na yan, tinan mo, hindi ulit napigilan yung panibagong school shooting ho, nagkaroon na naman ng bagong ganyan, may nabiktima pa ulit, di ba? Ay nako, nakakalungkot po Dapat alam mo yung mga ganyan, yung tinatawag natin na earthquake drill, yan yung sheltering in place na sinasabi natin, yung bomb threat, bomb drills, yung active shooter po na yan mga kaibigan, mga ka-action po natin, yung mga yan ho, dapat po sabay-sabay, hindi rin ako sabay-sabay, dapat regular pong sinasagawa ho yung mga yan. Alam mo, ibang mga opisina ho mga kaibigan, mga organizations, ginagawa ho yung mga bagay po na yan, nag-reminder po sila tungkol sa mga bagay-bagay po na yan palagi.
Every time po mga kaibigan, pinapaalalahanan sa sa mga bagay ho na yan. Yung mga active shooter, no? Yung mga earthquake, yan hong mga tinatawag po natin na mga sheltering in place. So halimbawa, nagkaroon ng civil disturbance, di ba? O kaya bumagyo ho ng pagkalakas-lakas mga kaibigan. Shelter in place po yan. Yung mga ganyang uri ho ng drill mga kaibigan, sabihin na natin, basic na ho yung mga yan dapat as of now di ba? Pero nakakalungkot po mga kaibigan, mga ka-action, ayan po ang nangyari ho dyan mga ka-action ho natin, ano? Hanggang ngayon, ang ginagawa lang nila, earthquake drill, di ba? Anyway, tira natin sa August 25, baka magbabago na ho yung mga drill po na yan mga kaibigan, mga ka-action po natin, ano? Alam mo, sabi ng mga kakan dito, mga ka-action natin, Action A-Cam, sabi, Jad Amerika, agamalat sa gun control, natalusan niya wala school shooting. Akin dyan si Katayo, sir. Malmal so gun control dyan si Katayo, wala rin unta niya nagagawa. Well, the fact na may nakakalusot na ganyan means hindi ganun kaigpit ang gun control sa atin ngayon. Lalo, ito pa mga kaibigan. Alam, nakakalungkot dyan mga kaibigan, ano? Yung mga taong yung mga involved sa mga school shooting ho na yan, yung mga pamamaltog ho na yan mga kaibigan, mga ka-action. Sila po yung mga tao na, alam mo, sila Action Conrad, di ba? Sa may Tacloban tsaka dito sa may Zamboanga, may kamag-anak silang pulis. May kamag-anak silang merong firearms po, mga kaibigan, mga ka-action po natin. Hindi po natin maitatanggi ho yan, mga kaibigan, mga action. Legit po yan, di ba? Yan na po mismo yung nababalitaan ho natin. Yung sa Tacloban, di ba? Nakuha niya yung baril niya doon sa kanyang auntie na isang lesbo, di ba? Ano pa? Ito hong nangyari sa may Ateneo de Zamboanga. Nakuha niya yung baril niya doon sa tatay niya na isang chief ng customs police. Di ba? Alam niyo po mga kaibigan, kung maayos lang sana yung pagtatago na ito mga to, so safekeeping ng firearms po nito mga to mga kaibigan, hindi magkaka-access to mga kabataan po nito sa mga ganyang uri ho ng bagay, di ba? Alam po niyo, tinanong sila, di ba, nung sa may Tacloban, tinanong yung bata mga kaibigan, saan mo nakuha yung itong armas na ito? Ayun, kinuha daw niya doon kay tita ho niya mga kaibigan. Denekwat niya mga kaibigan doon sa may cabinet daw sa bahay ng tita niya. Bakit ang dali-daling ma-dekwat Action Conrad yung mga ganyang uri ng bagay, di ba? Yung mga high risk na mga bagay-bagay po mga kaibigan, mga ka-action ho natin. Yung mga kayamanan nga mga kaibigan, mga ka-action, di ba? Yung mga alahas nga, nakakahadiyero pa yung mga yan. Ba't yung baril nakatungilan lang ho dyan? Ayan po mga ka-action ho natin. Pero itong nakakalungkot, nagkaroon ng press conference kahapon po mga kaibigan, mga ka-action regarding po dyan sa may insidente ho na yan. Nagsalita po itong si John Vic Remulla ho mga kaibigan, Secretary John Vic Remulla. Pero bago ho yan, dumako muna tayo dito kay Mayor Olaso dyan sa may Davao o Zamboanga City, no? Alam nyo po, ang dahilan daw, naburyong daw sa kanyang grado mga kaibigan, kaya raw sinagawa nung binatilyo na yon yung malagim ho na krimen na yan. Nasa ilalim daw ng matinding pressure sa pag-aaral at nakaranas daw ng depression ng estudyanteng suspect sa pamamaril. Ayon kay Mayor Kaimer Adan Olaso, honor student daw ang suspect pero tila hindi nasiyahan sa kanyang mga grado at naghangad po ng mas mataas po na grades. Sinabi ng alkalde na posibleng isang guro daw ang target ng suspect dahil sa umano'y sama ng loob nito dahil sa kanyang grado. Nang hindi umano tamaan ng guro na una niyang pinaputukan, lumipat ang suspect sa ibang classroom at nagpaputok muli kung saan 6 na estudyante ang tinamaan at nasugatan habang tinatangkang tumakas. Nasawi naman na sa insidente ang isang grade 10 na student na isa ring honor student. At ang suspect na ayon sa naunang ulat ay sa kanyang sarili at iniimbestigahan pang naturang impormasyon. Tingnan ho natin mga kaibigan, mga ka-action, kung anong sunod na mangyayari po rito. Pero para mas maintindihan ninyo mga kaibigan, mga ka-action po natin, gusto kong mapakinggan, mapanood din po ninyong lahat, itong press conference po ng Philippine National Police, particularly itong si Senator John Vic Remulla, upang sa gayon po mga kaibigan, mga ka-action, magkaroon tayo ng kaliwanagan sa mga nangyari ho dyan sa bagay ho na iyan. Alam niyo po, very alarming po mga ka-action, dahil imagine mo, it's very easy, to bypass school security. Dahil nakakotse lang po ito mga kaibigan. So pag nakakotse, lusot na. Yan ang sinasabi namin kung minsan po mga kaibigan, mga ka-action po natin, di ba? Bakit kapag motorsiklo ho mga kaibigan, pagka bilis-bilis lang naman po, wala pa hong problema po riyan mga kaibigan, mga ka-action po natin, di ba?
Pagka motorsiklong chine-checkpoint, ang bilis-bilis kitahin po mga kaibigan. Pagka naka 4 wheels po, lusot lang ho bigla mga kaibigan sa mga checkpoint, di ba? Nakakalungkot po, ito yung mga high level, mga high profile po ng mga kriminal ho ngayon mga kaibigan, mga ka-aksyon. Hindi naman na po motor ang gamit po ng mga yan, 4 wheels na ang gamit po ng mga yan. Yung back ride po, yung riding in tandem mga kaibigan, ay mga 2 wheels lang naman po ang gumagamit, ay mga 4 people lang naman ang gumagamit niya mga yan, ha? Mga small time po na mga birador po mga kaibigan, mga ka-aksyon. Well, di ko naman sinasantabi ho mga kaibigan yung threat nitong mga naka 2 wheels, ano? Pero more of the high profile crimes po na nangyayari ngayon mga kaibigan is being conducted by individuals riding 4 wheels po mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Diba? Tinan mo, nakakalusot kasi yung mga yan kasi porque 4 wheels, no? Tas tinted pa kunwari. Tas maporma pa kunwari yung sakyan po mga kaibigan, mga ka-aksyon. Pambihira, ha? Talagang kapapakabot ka lang talaga ng ulo ho riyan. O kaya ho, mga kaibigan, mga ka-aksyon, nako, tingnan ho natin, ha? Ingat-ingat po kayo rito. Di ko naman sinasabi mag-aral kayo ng self-defense mga kaibigan, pero there will come a time na kailangan po rin yung depensa ng sarili ho ninyo laban po sa mga ganyang uri ho ng bagay, di ba? Kasi kapag hindi nyo po ginawa yan, ako may biktima ho kayo yan mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin, di ba? O, kaya yung mga kaibigan natin yan, mga taga-bakinig ho natin dyan, mga kaibigan, mga ka-aksyon, ano? Ingat-ingat po tayo, especially yung mga anak po ninyo, mga kabataan po ninyo, ano? Sabihan po ninyo yung mga bata ho ninyo kung anong dapat ko nilang gawin. Habang inaantay po natin mga kaibigan, mga ka-aksyon, yung pahayag po, no? O yung paraan po ng DepEd, para po kahit paano po yung masawata ho mga kaibigan, yung mga ganyang uri ho ng insidente po, mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin, di ba? Nakakalungkod lang ho, ganyan po ang inabot po niya isang insidente ho na yan mga kaibigan, ano? At ganyan po ang kinahinatnan po niyan mga ka-aksyon po natin, ano? Grade A student, ibig sabihin matalinong bata po yan mga ka-aksyon natin. Ito, pakinggan niyo yung press conference sa Secretary John Vic Remulla, may kinalaman sa bagay ho na yan mga ka-aksyon at kung ano ho ang kanyang komento regarding nga po dyan sa insidente ho na naganap po mga kaibigan, mga ka-aksyon po natin. Secretary. Together with the Chief Philippine National Police, Police General Jose Belencio C. Nortates Jr. Ano ito? Okay, nasuotin ko na para... To our friends from the media and other senior officers, ladies and gentlemen, good morning. To formally commence our press briefing, let us hear the opening statement of Secretary Juanito Victor Remulla. Good morning. Dalawang bahagi po to. Una po yung statement ko, tsaka call to action. Tapos ang PNP ang magbibigay ng facts that are known to them. Hinihingi ko sa press corps na huwag magtanong ng hypothetical questions because the investigation is ongoing. So we will present the facts, and if you have questions, please ask according to the facts. We will not accept any hypothetical questions. Let me be clear, wala tayong hypothetical, only the facts. Okay. Good morning. It is with profound sadness that we find ourselves undergoing yet another trial as a society. In the midst of incessant rains and an impeachment trial, we now find ourselves investigating the latest tragedy in Zamboanga City. Once again, it involves students. Once again, it involves firearms. Once again, it has cost lives. If we must quarrel as a country about many things, let's not quarrel about this. The safety of our children is paramount to us all. The children know few things about politics. They still have to discover and discern right from wrong. What is confounding is the cruelty of the crime. It is one of the few times where everyone is a victim. The shooter, grade A student, whoever young and troubled he may have been, is himself a victim of what I believe are video games inhabited by actors who induce terror, influencing young and infallible minds. The students, security guards, and others who were injured have no sin except being at the wrong place at the wrong time. We have much to do as a department. We have much to do as a country. As a department, the safety of everyone is paramount. Whether you're caught in a flood or a fire, or find yourself in the crosshairs of a gunman, we should be protecting you.
we should also protect ourselves. Gun ownership is a privilege accorded to those who need to protect themselves. But that privilege carries with it not only the responsibility of ownership, but the responsibility of safekeeping. One cannot exist without the other. We will take the necessary steps to ensure that this kind of tragedy can be prevented. If that hurts the sensibilities of you or of the many, then let your voices be heard. We will make the hard choices in order to protect the Filipino people. The social contract holds, the country will remain safe, and that is our duty. I call upon Congress to enact laws that will penalize gun owners for the non-safe keeping of their weapons. Sa dalawang nakaraan na shooting sa mga eskwelahan, pareho siyang government-owned, government-issued firearms to qualified personnel. Ngunit, sa parehong bagay ay hindi inalagaan yung mga baril. Ang penalty ng paggamit ng legal guns, kung kinuha lang ng bata at kinuha ng bata ang baril sa magulang o sa guardian, ang penalty ay reckless imprudence lamang. Walang penalty ang may hawak ng baril, ang may-ari ng baril. Ang penalty sa bata na bumaril ay treated as a juvenile. Isn't the owner of the gun equally responsible? I call upon Congress to review the laws on loose firearms. We went through the numbers. 98% of gun crimes are committed with loose firearms. The Robin Padilla law, which extinguished culpability and made it a bailable offense, has led to a surge of crime precisely because loose firearms is a bailable offense. I call upon Congress to make laws that make it once again non-bailable, that make it once again preventable. I call upon Congress to help us fight criminality, penalizing dismissed AFP and PNP personnel from owning not only firearms, but also their uniforms. Recent crimes have been committed by the use of dismissed AFP and PNP personnel using their previous uniforms and identifying themselves as police. That should be a crime as well. There are approximately 2.78 million firearms in the country. 2 million in the hands of private individuals, 780 in the hands of law enforcement. That goes with AFP, PNP, BGNP, Coast Guard, Bureau of Immigrations, Customs Police, NBI, and the others. This is a country where there are a lot of guns. But gun violence itself, legal gun violence itself, is not rampant. These are the few tragedies that are. So I ask Congress, help us, join us, help us fight criminality, impose the laws which will make a difference. Now, for the accounts which transpired during the shooting, I now turn it over to Chief PNP. Okay. Good morning to each and everyone. Of course, alam niyo yung kung ano nangyari. Yesterday, it was very sad and fortunate that we have another shooting incident. This is the second shooting incident that transpired inside the premises of the school. The first one, that shooting incident was in Tacloban last July 16, and the next is yesterday, early morning at about 7:40, upon entry of this student, a grade 5 student,
coming from school with two firearms fired at the building of inside the building of that school. After the conduct of initial investigation, the probers were able to recover the firearms that were used and ammunitions that were intended and were used in these two firearms, a caliber 40 firearm and a caliber 9mm firearm. It appears that there are three firearms, and in some social media there were insinuations or items that were seen or posted na appearing to be firearm. It's not. It's only a gadget for the 9mm, particularly for the caliber 40. Yun yung Ronin na ginagamit. Okay? And ammunitions that were used and for usage intended for these two firearms. Also recovered were the cellular phone and other effects. Especially, we need to investigate further the content of this cell phone because the cell phone that were recovered were used in having this incident seen or naka-live stream siya. So, we are looking into it. And several effects that are material to the conduct of investigation, especially so that we would like to find out the what's in the mind of this child having a firearm, shooting at his fellow students, his fellow minors, at kung bakit ginawa niya yon. And the PNP will be investigating all of this such that as what our SILG will help in further making an action plan in order to make this community as a whole and particularly the campuses or campus area be safe. Lalong-lalo na nandito ang ating mga minors na ating mga anak at ating mga kapitbahay. And this will also pave the way for having a responsive or more responsive laws that we may implement such that all of this will be for the peace and order and security of our community. Thank you. I will add further facts according to our investigation. Ateneo de Zamboanga had ilang security guards? 25 security guards employed. 15 were on duty that morning. 10 were on duty that night. Yung kotse po ay, yung sistema po sa Ateneo ay basta sa gate ka pumapasok ng pedestrian ay titignan yung bagbok. Yung bata po ay sumakay sa kotse ng kanyang ama at hinatid siya at hindi na po kinakapkap at hindi titignan basta sumakay sa kotse. Yung bata po ay dumiretso, bumaba sa basement at tuloy-tuloy umakyat. Nakita rin po na ang bata po ay nag-live stream to a website called watchpeopledie.com. So, it gives us a scenario na sa kanyang intent ay mapakita sa mundo ang kanyang ginagawa. Furthermore, ang version na ginagamit niya o yung pamamaraan na ginagamit niya ay parang video game, first-person shooter. Nakakabit sa kanyang dibdib at habang ginagawa niya ay nila-live stream niya. Furthermore, there were 2 police vehicles outside Ateneo de Zamboanga. So, kung preparation lang at deterrent, nakalagay lahat doon. But we need to go further. Fact number 1, yung may-ari ng barel, yung ama ng shooter, ay sinabi na ang kanyang gun bag ay naiwan niya lang sa kotse. At doon dinukot ng bata. We
find it highly improbable. Basta nasa uniform police ka, nasa training niya yan ng gun safety and safekeeping. Lahat ng police dito sa tabi ko, ang turing nila sa kanilang baril ay parang asawa nila yan. Hindi nila iniiwan. Lagi nilang dala. Lahat kayo dito sa media, nandito ngayon, ay marami sa inyo ang gun owners. Meron ba sa inyong nag-iiwan ng baril sa kotse? We find that highly improbable. We still have to do forensic examination on the gadgets of the shooter. Hindi pa natin alam with certainty, but it is with great degree of confidence that he was influenced by the game of Roblox again, because of the manner of which we did it. Roblox in itself is not a dangerous game. It is the chat. It is the chat group that is beside it. Doon nagkakaroon ng biyuan. Doon nagkakaroon ng radicalization. I call upon Congress again to help us control and curb the use of first-person shooter games that influence these young minds. Australia had a great model. Bawal ang social media sa mga bata between so many years old. Baka panahon na natignan natin yon. Hindi ko sinasabi yan lang ang solusyon. Pero hindi naman one size fits all ang solusyon dito sa problema na to eh. Maraming kailangan gawin. Maraming kailangan gawin ng PNP. Maraming kailangan magtulungan ng Kongreso. Kailangan tutulungan ang lahat na may-ari ng baril. I believe that gun owners should be penalized for the non-safe keeping of their guns. Ngayon, again, ulitin ko, ang liability ng owner ng gun ay para ka lang nagpahiram ng kotse at yung umiram ay nakasagasa. Reckless imprudence. Pumatay na napakaraming tao pero reckless imprudence lang ang charge sa may-ari ng baril. I believe again, loose illegal firearms should be non-bailable. I don't think there should be an argument about that. If 98% of the crimes in this country are committed with loose firearms, it is time for the Philippines to crack down on the owners of these loose firearms. Give us the weapons we need to curb crime, and we will do better. Together, Congress, the executive, the department, the PNP, and all other agencies working together will make sure that all of this does not happen again. But it is a community effort. Sama-sama tayo. The department, the gun owners, the chief executives of the various provinces, sama-sama kami lahat dyan. Sama-sama tayo lahat dyan. Kahit kayo, kasama namin dito. Questions? Thank you very much, sir. We now proceed to the media question and answer. May we request everyone to keep your questions related to the issue being discussed. First to ask question is Ms. Leia Ilagan from UNTV. Morning. Morning. Sec. Sir, hindi lang yung mga shooting incident sa eskwelahan ang mga nangyari. May mga stabbing din po. Sir, ang DILG po ba makikipag-ugnayan din sa DepEd? Ano kaya ang magagawa natin dun, sir, para sa pagbabantay sa mga eskwelahan? Meron na kami memorandum circular na pipirmahan ng Department of Education. Number one, ang PNP ay nasa labas na ng lahat ng mga classrooms hatid sundo araw-araw. Pero ang hinihingi namin ay payagan yung mga barangay tanod ng maglagay ng station sa loob ng mga eskwelahan. Bakit? Kasi yung mga barangay tanod, kilala nila yung mga batang yan. Kilala nila. Pwede nilang kausapin. Pwede nilang sitahin. So, hinihingi namin na ay ng further security steps na pumasok doon. Number two, incidents of bullying should not be taken lightly. Nangyari yan sa Ateneo de Manila 10 years ago na may isang bully na Google Piron. Gumawa sila ng programa na mahusay sa Ateneo de Manila. At simula nun, hindi na nangyari ulit. Merong kantsawan na normal sa mga lalaki yan. Anak ko doon ang galing. Sinasabi niya malakas ang kantsawan. Pero ang bullying halos wala na. So, there are steps that we can take together para mangyari yan. Pero may hakbang na kami ng DepEd para mangyari yan.
Sir, ano daw kaya ang nagtulak based sa initial investigation doon sa bata? Hindi pa natin alam. It's too early to tell kung ano yan. We only will present you the facts. Thank you po. Next is June Veneracion from GMA. Sec, prior to the shooting, may mga indications ba yung bata na gagawin niya yung ginawa niya? As per reports, he was a grade A student. Parang top of his class. Top of his class siya. So, wala namang, so far, ang report na Ateneo, wala namang incidents of bullying sa kanya. We are going to check if there is kung ano ang nag-trigger ng kanyang depression. Kasi Roblox, yung chat group na yan, only encourages you. Pero deep down inside, may problema yung bata and we're trying to ascertain yan kung ano talaga siya. Yung grade 10 student, Sec, was he the intended target or random victim? We do not know. We do not know. Wala pa kami kasi hindi pa kompleto yung forensics nando doon eh. Pero for all accounts, yung bata daw yun eh, napakabet. Ano rin, honor student rin, pareho niya. Parang lahat ng biktima, wrong place at the wrong time. Ano nangyari? Thank you, sir. Alfred Dalizon from People's Journal, to be followed by Edniel Parosa ng DZRH. Morning, Mr. Secretary. Sir, pwede ba na yung malaman ilang bala ang pinutok ng bata and how many live ammunition ang nakuha na pwede pa niyang magamit para mamaril pa ng iba before he killed himself? Okay. That is the thing that we would like to find out. Sinabi ko kanina, voluminous ammunitions were recovered that intended for Glock caliber 40 and Glock 9mm. And these items were either spent shells, bullet, nandito na sa harapan. Firearms, there are 2 firearms, one 9mm and caliber 40. If we're talking about live ammunition, there were 2 9mm and 5 caliber 40. Ibig sabihin yan, unfired. Fired cartridges, ito yung mga kapsula. Fired cartridges 4 for 9mm and caliber 43. If you're saying that kung ilan ang nagamit ng firearms, ayun, there are 7. 7 fires. 7 yes, sir. A minimum of 7 firing, 4 from 9mm and 3 for caliber 40. Kaya sinasabi natin minimum kasi siyempre ang paghawak or ang ng scene is through this physical evidence. And then we're still interviewing or investigating each and everyone na nandun kung ilan yung narinig nila. Kasi malalaman natin yan kung meron pang hindi natin nare-recover. Maybe somebody pick it up or what. No? So, that's the minimum. Sir, last question to SILG, sir. Sir, pangatlo na po ito na yung sa Tacloban, baril ng Anvi. Merong nakuhang sa Region 12, student, may dalang baril ng kapatid na army. That's right. And this time, tatay naman baril niya. That's it. Pangalawa lang yung sa active. na-active. Isa recovered na. Yeah. Pero how are you addressing these problems, sir? Yung negligence. That is ng exactly mga law what I'm enforcement. saying. The law has to be stronger. Lahat ng mga uniform personnel, meron yung rules na kailangan nilang sundin. Number 1 nga dyan yung safekeeping, lalo na kung inuuwi. Lahat yan trained. But you are talking about over 700,000 gun, yung legal gun owners ng uniform personnel, AFP and PNP, Coast Guard and BI. 700,000 yan. What these two are too many. Despite the large number, it's a small percentage. Sobra na ang nangyari. So we will revisit and we will retrain
and we will reiterate their responsibility. Ang frustrating dito, talaga para sa akin, ang responsibility nila ay hindi akma sa krimen na nangyari. Dapat dyan, equally responsible ang gun owner. Again, I want to work with Congress para matapos na to. Para bigyan ng ngipin ng batas for legal and especially illegal firearms. Edniel Paroza from DZRH. Hi, Shek, how did we come up doon sa info na Roblox, again, yung naging avenue para ma-radicalize itong bata? Nakita ba natin, sir, yung initial na trail nung pag-uusap nila through Roblox? So far, may witnesses na nakita siya naglalaro niyan. Pero wala pa kaming, hindi pa tapos ang forensic examination ng kanyang gadgets. So far, we would call it third hand ang nagsabi na gumagamit siya ron. But from the pattern, yung pattern na ginagamit niya na naka-live video feed tapos nilagay niya doon sa letthemdie.com, parang na-radicalize talaga yung bata. The child, according to reports, was a very exceptional student. Number 1 in his class. So, never had behavioral problems. So, we are going to go through all of his gadgets para ma-ascertain namin na talagang ginamit niya yung Roblox para dito. Sir, yung bago ngayon sa kaso na to, lumalabas na may isa pang platform aside from Facebook na pinag-livean siya, yung website na Watch People Die. Anong motibo, bakit kailangan i-live stream doon, sir? Anong initial info natin? We cannot tell. Again, sa tingin ko lang, ni-recreate niya yung scenario na nakikita niya sa video games sa real life. So that's the only realistic na nakikita natin. And sorry, sir, tama ba na itong website ng Watch People Die, may mga, sino yung audience pala rito, sir? Hindi ko rin alam. The first time I heard of it, lumabas lang sa report namin. Ang kausap niya kasi matanda na, hindi naman ako nag-video games kaya hindi ko alam yung mga ganyan But we will examine further kung ano talaga yun. Thank you, sir. Thank you, sir. Karen de Guzman from ABS-CBN. Morning, Sec. Sec, yung naging palaisipan talaga kung paano po napasok yung mga firearms na apparently ay hindi po na-check doon sa loob ng sasakyan. Dahil nangyari po ito sa school, meron din po bang liability yung teacher at yung guard na nandun sa school? Again, wala. As of now, wala. Ang kailangan na napalitan yung protocol. Kasi yung protocol nila, lahat ng mga private schools, pag kotse dumadaan, hindi na titignan. Pag pumapasok sa pedestrian gate, titignan. Gano'n rin naman yung mga public schools natin Kasi titignan sila ng mga tanod, yung mga pulis at doon. Pero dito kasi, pinapasok yung kotse diretso papunta sa eskwelahan at walang sitahan. So sa tingin niyo po ba may lapses or may kailangan i-review doon sa Review protocol lang. na yan? Review lang. They've been doing the same thing for the last 50 years. Ganun ang ginagawa nila. Nailan nangyari to. So they have to review and they have to reformat their security measures. Sec, ang lumalabas po ngayon ay parang influence po siya nung gaming platform na sinasabi po ninyo. Pero may nabanggit po si Mayor, may kinalaman din po ba doon sa pagka-pressure niya sa kanyang grades, knowing na siya po ay honor student? Titignan namin yon kasi nga number 1 siya sa class niya as of report. So titignan namin kung anong status ng mga grades niya. You have to understand that it is barely 26 hours since it's happened. So, we will go through everything. Wala kaming stones unturned, pero titignan namin na lahat ng angle na yan. Narinig rin namin yung angle na yan, but hindi namin pwede sabihin for sure kasi hindi pa namin na-interview yung teacher na may hawak ng grades niya. Thank you, ma'am. Eden Santos from Net25. Last one? Uli na to? Okay na? Meron pa? Oh. Okay. Secretary Yes. Eden Santos po from Net25. Ito pong mga ganitong insidente ng karahasan sa mga paaralan ay parang gina-justify lang nito yung pangangailangan po ng confidential fund ng Department of Education. Sa tingin ninyo? I have no say on that. That's a trap question So, wag na natin puntahan yan. Okay.
I cannot talk for the Department of Education. I am not party to what they have, kung ano meron sila. But that question is loaded and unappreciated. Okay? Na-assume nyo lang po yan. What particular laws po yung gusto ninyo, Secretary, na ipasa po ng Kongreso aside from yung tungkol sa loose firearms? Well, dapat na number 2, we are looking at only one incident. But 98% of the incidents are loose firearms. 98%. Ang hinihingi ko sa Congress ay i-repeal na ang Robin Padilla Law at gawin ulit non-bailable ang loose firearms. Loose firearms po yan, ano? What about po yung sinusulong Secretary na babaan po yung edad? Gawing 12 or ano pong natin dyan? Ano pa yan? Kailangan pag-aralan din. Kasi yung age of discernment na pinasa nila dyan, may problema rin ang PNP dyan. Kasi marami kaming nahuhuli na drug mules ay 14 and below. Dahil alam nilang hindi makukulong. So even that has to be revisited kung ano ang gagawin. Thank you, Pero ma'am. last na lang po. Pero yun pong stand po ng DILG or kayo mismo personally, dapat bang babaan na talaga yung edad? That is a discussion we must have with Congress. Kung anong gagawin. Thank you po. Thank you, ma'am. Mr. Secretary, we have 3 more questions from Bea Pineza, IBC 13, Mark Macalala, DCBB, and Marlene Padiernos from DZMM. Okay, book mo ngayon. Sir, good morning. Ginagaya kita, sir. Mahaba book mo ngayon. Yes, sir. Mahaba na. Bagay, sir. Thank you, sir. I'm flattered. Anyway, sir, going back to the issue, no, I just wanna ask po, kasi there are some informations na medyo different siya dun sa iba't ibang statement po kasi, no. May info na nagbaril sa sarili, may info na nahulog sa 5th floor. Ano po ba talaga ang tunay na Ang final finding natin ay nagbaril sa sarili, yung bata. Hindi siya tumalon. Mali yung initial report sa amin. Hindi siya tumalon. Nagbaril siya sa sarili. Pero sir, ano ba to? Na-corner po ba siya ng mga authorities? Or Hindi. Parang hindi. Parang mag-isa siyang gumawa doon. Everything happened between the span of parang 2 minutes to 3 minutes lang yan. Eh, no? Between 2 minutes lang yan eh. So, kahit yon yung reaction ng mga security guards, hindi pa sila umabot doon kung nasaan siya. sir, last on my end, kasi may mga info din po na hindi naman daw po yung student na namatay yung target nitong Hindi natin alam kung sino target niya talaga. Pero tinitignan ba natin, sir, yung merong parang pagkukulang sa teachers? Kasi may mga info po na binuli at ipinahiya itong Again, estudyante. we're still at the stage of investigating. Hindi pa natin alam kung nabully siya, kung grades siya. We still have to go through all the records para malaman lahat yan. Pero isasama natin, sir, yung mga school staffs and Yes, such. everyone. Pupunta kami sa Buanga bukas ng umaga ni Chief to personally oversee the investigation para makita lahat yan. Thank you, Secretary. Okay. Thank you po. Thank you, ma'am. For our last question from Marlene Padiernos, DZMM. Sir, ako one question lang po, clarification lang. Kagaya po sa Tacloban, ito po bang CICL natin, meron din po ba siyang kasanayan or idea sa paghawak o paggamit ng baril? According to the father, wala. According to the father, wala. But we will investigate all shooting ranges kung nakikita yung bahay doon. Kasi maraming shooting range doon sa vicinity ng kung saan nangyari yun. So we are investigating kung meron silang sightings ng bata niyan. But according to the father, wala siyang experience. Tapos, sir, doon po sa data natin, 2 patay kasama si CICL. Pero may mga nasugatan po ba? Ilan po yun? Injured, 1 female, 15-year-old, injured siya, sustained gunshot wound on her back. Under stable condition, 1 graze lang. Yung graze lang. Parang napaso lang yung likod niya. Yung isa naman ay 16-year-old student, male, hinimatay nung nagkakaroon ng commotion. So, sir, yung kumakalat po na info na may guard daw po na namatay or nadamay, walang ganon? Walang ganon. Walang ganon. Thank you, sir. So, ang sinasabi namin sa inyo ngayon is to give you the full picture. Kasi in the absence of a briefing like this, nauuna ang fake news eh. So just to make it clear, okay? Para klaruhin lang to.
Ang tinamaan, 2 ang namatay. Yung CICL at saka yung injured. Isang babae na Grace bullet on her back, tsaka isang hinimatay. Walang security guard na binaril. Walang teacher na binaril. Walang high-powered firearms na ginamit. Okay? Thank you, Sec. Yes. Lahat kaka-active drill lang ha, kaya it could have been worse. But again, ang hirap magsalita ng ganyan eh. Everyone is still mourning and everyone is still in shock. We are picking up the pieces of what happened. To ask us kung ano naging effect o hindi is unfair to us and unfair to the parents. Parents ng namatayan at parents ng pumatay. It is unfair to them to put them in that spotlight. So, wag natin puntahan yan. Yes, the active shooting work, the active drill work, nung pumutok yung mga baril, nag-lock yung mga according to drill. Andun yung mga police, nag-respond, pero nasa 4th floor. Before they could get to him, nagsarili na siya. So, yes, it's fair to say that everyone practiced protocols. It is fair to say that everyone who was there, yung dapat doon, yung police na doon, security guards na doon. I just don't want to, I am filled with compassion to everyone, to the victims. Not only to those who were shot, but to the entire Ateneo community and all parents in the country. Sino bang hindi maawa dito? Everyone is now doubting. Wag ho kayong matakot. Andito po ang PNP. We will keep you safe. We will do everything. Pero kailangan ito to whole of nation approach. Kailangan namin ng Congress. Kailangan namin ng mga tao. Everyone has to learn from this experience. We don't know yet. 9mm. 9mm ang ginamit niya. Outside the 40. 40 caliber tsaka 9mm. 9mm yun sa sarili niya. Okay, thank you very much. Okay. That concludes our press briefing on behalf of the Department of the Interior and Local
Ladies and gentlemen, the Palace Press Officer under Secretary Claire Castro. Magandang araw, Malacanang Press Corps. Walang hinto ang pamahalaan sa pagsasagawa ng mga hakbang sa mga lugar na lubhang naapektuhan ng sunod-sunod na pag-ulan sa Metro Manila at ilang bahagi ng bansa. Alinsunod ito sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na siguruhin na ligtas ang mga residente sa gitna ng walang tigil na pag-ulan. Sa tulong ng mga Estero Rangers at River Warriors ng Department of Environment and Natural Resources at partner organizations, mas lalo pang pinigting ng DNR sa pangunguna ni Secretary Juan Miguel Cuna ang paglilinis at pagbabantay sa mga ilog, estero, drainage system at baybaying lugar. Ang DPWH naman, sa pangunguna ni Secretary Vince Dizon, ay patuloy ang pag-directors sa mga LGU sa mga apektadong lugar na panatilihin ang pakikipag-ugnayan sa mga Local Disaster Risk Reduction and Management Council upang bantayan ang sama ng panahon. Pinapaalalahanan din ang lahat na maging alerto at magbantay upang maiwasan ang disgrasya sa mga apektadong lugar. Nakatutok din ang DOH sa pangunguna ni Secretary Edwin Mercado sa posibleng pagtaas ng kaso ng leptospirosis, dulot ng malawakang pagbaha. Kaugnay nito na nanatiling operational at sapat ang supply ng mga pasilidad ng DOH habang nakataas ang Code White Alert sa mga apektadong Centers for Health Development. At patuloy naman ang pakikipag-ugnayan sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Nakaakbang din ang nasa 3.1 million doxycycline capsules ng DOH Central Office at sa 17 CHDs. Sapat ang supply ng mga gamot para tumugon sa pangangailangan ng mga ospital at lokal na pamahalaan. Ayon sa DSWD sa pangunguna ni Secretary Rex Gatchalian, umabot na sa halos 800 million pesos ang humanitarian assistance na inilabas ng pamahalaan sa gitna ng sunod-sunod na pag-ulan. Habang nasa 2.3 million pesos na financial assistance ang ipinaabot sa mga apektadong residente. Nananatiling handa ang DSWD para maghatid ng tulong sa mga binahang residente. Sa kasalukuyan ay nasa 832 million pesos ang standby funds ng pamahalaan sa buong bansa. Mamayang hapon ay nakatakdang pulungin ni Pangulong Marcos Jr. ang mga pangunahing ahensya na patuloy na nakaabang at nakabantay sa sama ng panahon. Maliban dyan, tuloy-tuloy din ang Pangulo sa pagbabantay sa lagay ng panahon at sa kondisyon ng ating mga kababayan. Ulit si Pangulo na kailangan coordinated talaga. Kasi nakikita naman natin pag nagtutulungan yung lokal tsaka yung national, may nagagawa tayo.
sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na ipagpatuloy ang mahigpit na pagbabantay sa ating mga dam, tiniyak ng National Irrigation Authority sa panguna ni Administrator Eduardo E. Digilien na nakatutok ang kanilang tanggapan sa level ng tubig sa Pantabangan at Magat Dam. Batay ito sa kanilang pinakabagong ulat. Nasa 178.27 meters above sea level na ang water level sa Magat Dam. Sa Isabela habang nasa 187.72 meters above sea level naman ang nasa Pantabangan Dam sa Nueva Ecija. Iniulat din ng NIA na walang nakabukas na spillway gate sa dalawang dam at wala ring naiulat na spill discharge. Ayon kay NIA Administrator Eddie Guillen, walang naitalang malawakang pinsala sa mga pananim na palay. Sa kabilang dako ay inilahad naman ng tanggapan na naging kapaki-pakinabang ang pag-ulan dahil napakalakas at napalakas nito ang irigasyon sa ating mga sakahan. Ayon sa datos ng NIA, katumbas ng 90,000 hectares ang kayang patubigan ng Magat Dam at 100,000 hectares naman mula sa Pantabangan Dam dahil sa pag-ulan. Malaking ginhawa ang hatid nito sa ating mga magsasaka na naapektuhan ng El Nino. Makakaasa naman ang taong bayan na ongoing ang pag-monitor ng NIA sa water level ng mga dam sa kabila ng sunod-sunod na pag-ulan. Maaari na po akong tumanggap ng inyong mga katanungan. Unang tanong mula kay Let Narciso, DZRH. Good morning, Yusek. Ma'am, isinusulong po ng DepEd ang school-level class resumption pagkatapos ng sakuna o ng masamang panahon para daw maiwasan ang learning loss. Naiparating na po ba ito sa Pangulo and what is his thought on this? Sang-ayon po ba siya? Yes, opo. At ito naman po ay inaral din po ng DepEd sa pangunan ni Secretary Sani Angara. At muli babanggitin ko kung bakit ito ay ang proposal po ng DepEd. Ayon sa DepEd, mas gusto po nila magkaroon ng flexible at nakabase sa actual situation ng bawat school at community. Hindi yung automatic na pare-pareho ang suspension sa buong province, city, or municipality. Magkakaiba kasi ang geography, risk at conditions sa bawat lugar. Kung safe, pwedeng mag-resume. Kung hindi safe, suspended. Pero hindi ibig sabihin nito na kanya-kanya ang schools. Mahalaga ang coordination at shared responsibility with the LGUs kasama ang clear safety assessment, timely communication at accountability bago magdesisyon. So ito po ay palalawigin ni Secretary Sani Angara at pag-uusapan ito sa mga eskwelahan para alam nila kung paano magbigay ng ulat kapag mayroong masamang panahon. How about yung executive order po? Maglalabas po ba si Presidente? Ito po ay sakop naman po ng DepEd. So, nasa panguna na po ni Secretary Sani Angara kung ano po ang ipapatupad niya patungkol po dito sa kalagayan ng panahon pagdating po sa mga ating mga estudyante. Adjustment po sa school calendar na pag-uusapan ba ito? Sa ngayon ay wala pa po na ipapabatid sa atin si Secretary Sani Angara dahil kapabago pa lang ng schedule. Dati ay September ang ating schedule na start ng classes dahil ito na nga naging problema dati, tag-ulan. Pero nung nagkaroon naman ng tag-init, sobrang init, so binalik ulit sa June. So ito pa rin ulit yung issue natin. How about make-up classes po? Kasi ilang araw na pong walang klase yung mga estudyante. Nakikita niyo po ba yung pangailangan para dito? Okay, ang gusto po ng DepEd, ang utos po dito yung alternatibong pamamaraan at hindi po sinususpend talaga yung classes. So siguro magkakaproblema lamang kung sobrang lakas ng ulan sa mga lugar na walang signal, medyo may issue po doon. Pero sa ngayon po ay hindi po nais ng DepEd na isuspindi yung klase dahil kung meron naman pong pagkakataon na magamit ang online classes, mas pinupursige po nila na ito ang gamitin. Okay. Sunod na tanong mula kay Allen Limos, The Manila Times. Good morning, Yusek. I would like to get your statement lang po on yesterday's comment po of the Alliance of Concerned Teachers saying that your statement yesterday regarding the Ateneo de Zamboanga incident to teachers was reckless and insulting daw po.
Ano pong reaction niyo po dun? Okay, gusto lang po natin ipaliwanag at mukhang nagkakaroon po ng misconception, misinterpretation, misunderstanding sa ating nabanggit kahapon. Unang-una ay wala po tayong sinisisi na mga guro. Ito ay pagpapaalala sa ating mga kagalang-galang na mga guro kung ano po ang kanilang malaking role bilang tagahubog ng magandang kaugalian, lalong-lalo na sa mga kabataan. Ang ating pong sinabi ay ito po. Dapat na ang mga kabataan natin ay naggagabayan. Hindi lamang ng kanilang mga magulang, kundi sa kanila mismong paaralan. Tama naman po yun. At wala itong pagsisinungaling. At ito rin po ang ating nabanggit. Minsan na pong nakita, mismo ang ibang guro ay lumalabag sa itong klase ng moralidad. Sila minsan ay nagtuturo sa kanilang mga estudyante kung paano maging walang modo, lalong-lalo na sa mga nakakatanda o sa ibang tao. So, kung sila man ay mayroong naramdaman na galit dahil sa ating tinuran, muli, gusto lang natin ipakita dahil baka hindi alam ng ating mga guro yung ibang nangyayari sa mga ginagawa ng ibang guro. So, nais ko pong ipaliwanag kung saan po ito nagmula para hindi po sila maiba ang kanilang pananaw sa ating sinabi. Dahil gusto ko rin po namang mapatunayan na itong ating sinabi ay naaayon din po sa mga naimbestigahan. Ito po ay isa lamang sa mga nakita natin. At ito naman ay nabalita na rin po. Ito ay patungkol sa nangyari, naganap sa Davao City, kung saan may mga, hindi ko na po babanggitin kung saan eskwelahan. Dito po ay mga estudyante mismo, may mga sinasabi habang nandoon ang Pangulo. Mahirap banggitin yung mga words. Hindi katanggap-tanggap para mga kabataan ang magsalita ng ganito. So, ibibigay ko na lang siguro sa inyo kung ano yung mga sinabi nila. Yung isa nag-start sa letter B, yung isa nag-start sa letter Y, yung isa nag-start sa letter M and H. So, mga salitang hindi sana namumutawi sa ating mga kabataan. Ako mismo ang nagkipag-ugnayan kay Secretary Sani Angara patungkol po dito. At nung una po ay nagkaroon ng pag-deny ang pamunuan. Ngunit nung mas malalim na pag-iimbestiga, nalaman natin ang katotohanan patungkol sa mga ginawa ng mga estudyante. At isa pa po ito, maliban po dito, at ngayon po ito ay under investigation pa rin po. Isa po itong video. Isa po itong video na gawa ng isang guro. Di na po namin babanggitin kung sino po ito at kung anong paaralan. Dito po, mismong estudyante niya, ang tinuruan niya ng mga salitang mapang-insulto. At ako rin po ang nakipag-ugnayan mismo kay Secretary Sani Angara upang ito ay ma-call out, malaman kung ang video na ito ay verified, kung totoo. At umamin po ang guro na totoo niyang ginawa. At siya po ay nagbigay ng paumanhin. At sa ngayon po, ang kasong ito, meron na pong kaso na administrative case laban sa nasabing guro. Muli, bilang respeto, hindi na po natin babanggitin ang pangalan po niya. At dahil po dyan, sa pangyaring yan, ay naglabas po ng reminder on responsible use of social media by all DepEd personnel. Ito po ay nilabas noong August 11, 2026 ng DepEd mismo. Kung saan sinasabi, this office has received reports of social media posts involving teachers
and other school personnel that professionalism expected of DepEd personnel. So may mga lumabag po sa mga tamang kaugalian na nakikita ng kanila mismo mga estudyante. So nauunawaan po natin kung saan po nanggagaling ang ating mga guro, pero wag po nila sanang masamain kung atin lamang nire-remind at pinapaalalahanan na muli na napakalaki po ng inyong role bilang pangalawang magulang sa ating mga kabataan at hindi ko po kailanman hindi bibigyang galang ang mga guro. Dahil ang aking ina, hindi pa po ako pinapanganak, ay isang public school teacher sa Malolos Marcelo H. Del Pilar High School. Hanggang siya ay namayapa, nanatili po siyang guro. So muli, nais lamang po nating ipakita sa mga guro na hindi po kayo lahat, hindi po kayo sinisisi. Ito ay pagpapaalala. At sa mga ganito po, kung meron po kayo nakikitang mga inyong mga kasamahan na maaaring lumalabag sa alintuntunin para sa mas magandang pagtuturo sa ating mga kabataan, ay kayo na po rin ang tumulong sa ating pamahalaan. At ito rin po ay makakatulong sa ating mga kabataan. Hindi po natin to pwedeng hindi isiwalat. Kailangan din pong malaman ng ibang mga magulang kung ano yung nangyayari sa ating mga paaralan. So sa ganito po ay nais po nating sabihin sa ating mga guro, napakalaki po ng inyong mga katungkulan para sa paghubog na magandang kaugalian, magandang asal or magandang attitude sa ating mga kabataan. At sa ACT Teachers Party List, hindi po ito paninisi. Sana ilagay po natin sa tamang konteksto ang aking sinabi. Hindi ito pag-atake sa mga guro. So, simple lamang po, ang ating mga guro, maaari po nating turuan ang ating mga estudyante kung paano magbigay ng tamang pagpapahayag. Kung meron silang sasabihin against the government, karapatan po yan. Pero iba po ang pagtuturo ng freedom of expression at iba rin po ang pagtuturo kung paano ito isasagawa ng walang pang-iinsulto at walang pakita ng maling pag-uugali. So kahit sino po ang ating maging presidente, ito pong aral ito ay dapat na manatili sa atin. So siguro tanungin na lang po natin ang ACT Party or ACT Teachers Party List. Sa ganitong naipakita natin na nangyari na mga paglabag ng ibang mga guro, hindi po lahat hindi ko never kung sinabi na lahat. Ano po ba kaya ang nagawa nila para mas maiangat natin ang tamang kaugalian sa ating mga kabataan? Tingnan po natin kung nakondena ba nila itong mga isang teacher, yung ibang mga teachers na nagsagawa ng ganitong pagtuturo ng maling asal sa ating mga estudyante. So muli, ang mga teachers po, iginagalang po natin yan. Malamang ay nagkaroon lamang po ng misinterpretation dahil yung nagpalabas ng opinion ay malino po agad. Dahil sinabi na sinisisi po natin ang mga guro. Hindi po kailanman natin sisisiyan ng mga guro. Ito ay isang paalala lamang. At pati naman po, ang DepEd ay meron din po silang mensahe patungkol po dito. Gusto lang linawin na hindi ito tungkol sa paninisi sa mga guro. Ang punto ay kilalanin ang napakahalagang papel nila bilang pangalawang magulang ng ating mga learners. Malaki ang papel nila sa paggabay, pagprotekta at paghubog ng values and character ng ating mga anak, pati na rin ang pagiging mabuting halimbawa sa kanila. So yan po mga guro, kayo po ay iginagalang at binibigyang respeto, lalong-lalo na ng Pangulo at ng administrasyong ito.
Okay, sunod na tanong mula kay Ann Soberano, Bombo Radio. May follow-up ba, Ivan? Go ahead. Yusek, in that lengthy response, you did not mention the word apology. So you're not apologizing to the teachers. Regardless if these are members of Alliance of Concerned Teachers or baka meron lang po mga ordinaryong mga guro na nasaktan dun sa sinabi ninyo. Kaya nga po, sabi po natin, kinikilala po natin yung nasaktan nilang damdamin. At gusto kong ipaliwanag kung saan maaaring nanggaling yung sama ng loob nila. Dahil never po ako nanisi ng guro. Maliwanag po yung sinabi natin kahapon. So sa mga nagdaramdam, ito po ang maliwanag na, ito po ang aking ipinaliwanag sa inyo para po maibsan yung inyong sama ng loob kung meron man po. Kasi dapat ilagay lang po natin sa tamang konteksto yung nangyari. So no apologies, Yusek. Ivan, hindi tayo pwede dito magkaroon ng, sorry for the word, ayoko magkaroon ng additional na pang-iintriga dito. Dahil, muli, gusto kong linawin, naiintindihan ko po kung saan nanggagaling yung mga guro, at wala po tayong sinabi na sila ang dapat sisihin. Ipinapakita lamang po natin kung gaano kalaki yung kanilang role bilang pangalawang magulang sa ating mga kabataan. So ngayon, ipinakita ko kung bakit yun yung nasabi natin dahil totoo naman na mayroong mga guro na hindi nagsilbing maganda or modelo sa ating mga kabataan. Kaya hinihimo ko po ang ating mga kagalang-galang na guro na magtulong-tulungan po tayo kung meron din po kayo nakikita mga ganitong klase mga nangyayari sa kapwa nyo guro, paalalahanan po natin na kayo po ay tinitingala bilang tagapagturo na magandang kaugalian sa ating mga kabataan. Sorry, Yusek, I did not mean to create intrigue, pang-iintriga as you might be implying. Ang sa isip ko lang ho kasi ngayon, what if after listening to your explanation, yung mga guro na nasaktan, ganun pa rin po ang kanilang pakiramdam? Iniisip ko, saan ba dapat nasabihin kong mali ako? Sa ngayon po, saan iniisip ko dahil maliwanag yung aking pagkakasabi, nagkaroon lang na maling konteksto nung sinabi ng ACT Party List or ACT Teachers na sinisisi ko ang mga guro. Wala po akong sinabi na sila ang may kasalanan. Kahit ulit-ulitin po nila yung ating sinabi, yan po ay pagpapaalala lamang na sila po ay mga iginagalang na guro na maghuhubog ng tamang kaugalian sa ating mga kabataan. So, siguro po ang dapat na magbigay ng paumanhin ay yung bigay ng maling konteksto sa ating sinabi. Dahil marami nagsasabi na walang guro na nagturo ng mali. Ipinakita ko po sa inyo ngayon ang mga guro na nagkaroon ng pagkakamali at yan din ang ayaw nating pamarisan pa ng iba pa nating mga kababayan. Ann Soberano. Yusek, good afternoon. Yusek, I just want to get the reaction ng Palasyo regarding po sa dalawang insidente ng pamamaril no, sa mga paaralan. Una po sa Tacloban and then kahapon po sa Ateneo de Zamboanga. May mga naglalabas po, may lumalabas po na nagdulot ito ng pangamba tungkol sa posibleng copycat effect, Yusek. So ano po yung reaksyon ng Palasyo dito at may natanggap na po ba ang Palasyo na assessment mula sa PNP or DepEd kung may iba pang mga credible na banta sa mga paaralan? Opo, medyo kailangan na rin po natin siguro alamin kung paano ibabalita itong mga ganitong klaseng sensitibo na pangyayari, lalo-lalo na apektado ang mga minor de edad. May nakapagsabi na rin na dapat din tayong maging maingat sa paglalahad.
At baka nga pamarisan dahil isipin ng mga kabataan na sa ganung edad ay wala namang maaaring makulong. Hindi po kasi ito ang dapat na talagang naituturo natin sa ating mga kabataan. Ang dapat nating itinuturo ay ang tamang pag-uugali, paano igalang ang ating mga ang kapwa, at kung paano makitungo sa ating mga kaklase, sa ating mga guro, sa mga elders. At napag-usapan na rin po namin kanina na Secretary Dave Gomez ang patungkol dyan. At ito po ang mensahe niya patungkol po sa paglalahad ng mga balitang katulad ng nangyari. And I quote, "We reiterate our position that in incidents involving minors, all state media must exercise the highest level of caution in how such tragedies are reported. We will not impose restrictions on private media organizations. However, we respectfully appeal to them to exercise extreme care and responsibility in their coverage. In particular, we ask for restraint in reporting that may compromise the dignity, safety, and privacy of minors, the bereaved families, and the ongoing response and investigation efforts, and to avoid details that may encourage copycat acts." So yun po ang mensahe ni Secretary Dave Gomez. At patungkol naman po sa ginagawa po ng DepEd, ito po ang mensahe ng pamunuan po ng DepEd. Kahit bago pa magsimula ang school year noong June at lalo na pagkatapos ng insidente sa Tacloban, inatasan na po ng Pangulo ang DepEd na magsagawa ng nationwide school safety audit. Na i-present na rin po sa Pangulo ang results at mga ginagawa ng DepEd tulad ng bag inspection, paglalagay ng metal detectors at CCTV at pagdagdag ng security guards lalo na sa malalaking schools. Ngayong school year, ipinatupad na rin po ng DepEd ang strengthened school safety protocols alinsunod sa utos ng Pangulo noong nakaraang taon. Sa August 25, magkakaroon din po ng nationwide school safety drill para mas maging handa ang ating mga paaralan. At may report din po ang PNP. Ayon po sa PNP, patuloy ang pakikipag-ugnayan ng PNP sa DepEd, DILG, LGUs at mga paaralan para matiyak ang seguridad ng ating mga estudyante school communities. Mula pa na mangyari ang insidente sa isang paaralan sa Tacloban, Leyte noong Hunyo, hindi na tumigil ang PNP sa monitoring, assessment at pakikipag-ugnayan sa school authorities at local governments. Ngayong nagkaroon ng panibagong insidente sa Zamboanga kahapon, patuloy nating nire-review ang security situation at mga existing measures sa mga paaralan, lalo na kung may kailangan dagdagan o ayusin. At ito pa rin ang patungkol naman sa copycat. Tungkol naman sa posibilidad ng copycat threats, hindi tayo dapat magbigay ng konklusyon hanggat wala tayong validated information kung may report ng isang particular o credible na banta. Agad nating itong i-validate at i-assess ng ating mga kapulisan kasama ang mga concerned agencies. May existing security measures at coordination mechanisms na tayong ginagawa sa local level at patuloy natin itong ina-assess depende sa sitwasyon ng bawat lugar. Kung may karagdagang nationwide measures or standardized school safety protocols na ipatutupad, makikipagtulungan ng PNP sa DepEd, DILG, LGUs at iba pang concerned agencies. Ang focus natin ay prevention. Maagapan ang anumang banta, mabilis na reporting, tamang assessment, at close coordination para sa agarang police response. May mga operational details din tayong hindi muna pwedeng ilabas para hindi makompromiso ang security measures at maiwasan ang unnecessary alarm sa publiko. Yan po ang mensahe ng pamunuan ng PNP. Sunod na tanong mula kay Clizel Pardilla, PTV. Good morning po, Yusek. Yusek, batay po dun sa submitted 2027 NEP, how much has been allocated to strengthening security in schools at ano po yung mga nakapaloob? How committed is the President to securing the necessary budget po for school security measures? Opo, sinabi po mismo ni Secretary Sani Angara na isa ito sa kanilang tututukan
at paglalaanan po ng pondo. Hindi po natin nakuha yung pinaka-eksakto na amount kung magkano ang ilalaan dito. Pero ayon na rin po sa DBM, the proposed fiscal year 2027 national budget provides funding that schools may use for security requirements as part of their regular operations. For public schools, provisions for security services are generally lodged under their maintenance and other operating expenses, MOOE, and regular programs, rather than presented as single, separate budget item labeled school security. So, maasahan po na mayroon pong ilalaan na pondo para po sa mas pinaigting na seguridad sa ating mga kabataan, lalo-lalo na sa mga eskwelahan. Sunod na tanong mula kay Jervis Manahan, ABS-CBN. Hello, Yusek. Sa ibang matter naman po, no, doon sa travel authority ni Vice President Sara Duterte na na-cancel, may we just clarify the timeline kung kailan po siya nag-apply for travel authority at